Good morning, good afternoon, and good evening po sa inyong lahat. Andito naman po tayo si Grace Gillian po. Ayan, mayroon naman tayong bagong recipe na gusto ko rin i-share sa inyo. Ito ay ang rice and chicken. Okay, so ito siya ay Arabic dish. So yung gagamitin natin, speaking of rice and chicken or chicken with rice, ayan. Okay, gagamit tayo ng dalawang manok na gagamitin natin. Tapos gagamit tayo pa, ibuboil lang natin yung manok. Tapos habang nagbuboil tayo, lagyan natin ng onion at saka tomato. At lalagyan din natin ng cinnamon stick at whole cardamom. Ito siya guys, whole cardamom na gagamitin din natin. Ito siya. Tuwan ko kung mayroon yan sa inyo, pero ito ginagamit ko. Ayan, tapos gagamit din tayo ng black pepper and then at saka itong bay leaves. So itong gagamitan, and of course potato. Okay, so gagamit tayo, ipapakita ko sa inyo. Ang pagbuboil nito mamaya, lahat ito aantayin natin hanggat maging malambot yung natin, manok at saka potato, at isasalang natin sa oven. So ayan, let's go. So ito na yung chicken natin. Dito na rin yung potato, tomato at saka yung natin. Maya-maya ilalagay natin ito sa pan para isasalang natin sa oven. Okay. Ayun guys, okay na yung natin. So sa pan natin para ilalagay natin sa oven. Sa isang pinang natin. Asat pa yung patatas. So, okay na rin ito. Dito na rin naman. Okay. So, ngayon, ang gagawin natin ay magtatayo ng kunting mantika. Dito, sa taas. Okay. Lagyan natin ng yung cardamom kanina powder, lagyan natin sa taas. Kung mayroon tayong powder cardamom, lagyan natin. Tapos pepper, konti lang. Yan. So, pagkatapos dito, kakabiran lang natin at saka ilalagay natin sa oven. Okay, ang feeling natin, kailangan lang natin na hindi ko na yung kamatis. Hello? Yung kamatis na silabay natin sa pagkakataon at saka yung okay, so, ang natira dito is sa bowl lang. Sa bowl lang dito. Ayan. Okay. Yun na yan. So, kakabiran na natin at saka isasalang.
Nalagyan tayo ng foil. Tapos, isasalang natin dun sa ating oven. With 30 minutes lang. Ayan. So, oven time na. So, next ay itong ano natin. Itong sabaw ng ilagay natin manok. Ilalagay natin dito lang. Lagay natin dito. Para itong gagamitin natin para sa ating kanin. Gagawa tayo dito sa bigas. Dito natin lulutuin ang kanin natin sa sabaw ng pinakuluan natin manok. Okay, so lalagay lang natin dito at gagawa tayo ng pinantala natin pa makulo itong kumukulo yung chicken soup na natin. Tapos yan yung sabaw ng kanina ng manok. Tapos ilalagay na natin itong bigas. Yan, hinugasan po natin bigas. So habang naghahantay tayo, ayan, gagawin muna natin ito. Ito siya ay saffron sa Arabic. Hindi ko alam ano ito sa English. Sa totoo lang ito siya. Hindi din ako marunong paano magbasa nito sa Arabic. So ito siya, saffron, tag na saffron. Parang ano din siya, food coloring din sa atin. Ilalagay lang natin ito sa mainit na tubig. Okay? Kasi ihahalo natin ito mamaya sa ating kanin. Okay? Mainit na tubig ang nilagay ko nito. Ayan. So, hayaan muna natin. So, ito kumulo na yung kumukulo na yung natin, yung sabaw ng manok. Lalagay na natin itong ating bigas. Lulutuin. Ayan. So, ayan. Hayaan natin ito yan. Takpan. Ako guys, gagamit ako ng gagamitan ko lang ng foil. Takpan ng foil habang pag kumukulo na siya, ilalagay ko lang siya sa very low fire. Okay? Ayan. Lagay ko lang siya at saka takpan ng foil. Ito gamit ko foil. Ayan. Tapos takpan. So, ganun lang. Well, yung natin, yung rice natin, hindi pa siya ready. So, i-prepare na lang natin itong hasyo. Sabi pa hasyo. Ayan. So, gigisa tayo ng onion. May na-chop na ako ng onion dito. Tapos, gagamit ito tayo ng chickpeas. Sana nga yung yung dried chickpeas yung ginagamit. Tapos, i-boil ko siya. Pero wala. So, ito na lang yung ready na. Pero mas okay ito. Pero kaya yung isa kasi, yung dried kasi, siya, naka-chop na yun. So, ito na lang. At saka, sinala ko, ito na. So, isa lang gagamitin natin. Tapos, gagamit tayo na ito, yung sinabi ko kanina na dried. Yung yung raisins. Okay? So, raisins ito siya. Gagamitin natin. Sa ating hasyo. At gagamit din tayo ng ibang sakto. Okay? And guys, pwede na natin ilagay yung natin. Itong ginawa natin saffron dito sa ating what is this? Ating kanin. Ayan. Takpan ulit. Antay lang natin na ano yung tubig niya. Saka natin lagay yung ating saffron. Okay, so, yun lang. Takpan natin ulit. Ayan, dito na rin tayo. So, dito, mainit na yung natin, mainit na yung mantika. So, ilalagay na natin itong ating onion.
haluin. Ayan, okay na yung ano natin. Lalagyan na natin itong ating chicken piece. Yes. Ayan. At gigisahin. Haluin. Lagyan ng kunting asin. Tapos, lagyan natin ang ating ito siya sumar, powder, pero parang lemon din siya. Ayan. At saka, pepper. Lagay tayo ng pepper. Ayan, haluin ulit. Okay. Tapos itong turmeric powder. Then itong ating raisins, ilalagay na natin dito. So ito na yun guys. Ito na siya. Okay. Ayan. Okay ngayon guys, so ito na mas isa natin. Okay, so ito yung kanin. Ito yung kanina. So ito naman yung tomato sauce. Nagawa tayo ng tomato sauce. Pero ito, shortcut na lang ito. Nakagawa na ako noon pa. Mayroon na sa mga gumawa ako ng tomato sauce. So, mayroon na. So ang gagawin ko ngayon, hindi na ako gigisa ng onion. Direct na ako dito sa spicy pepper. So ito na yung gigisa ko na natin dito. At saka tomato paste. At ito, tomato na ginawa. Okay? So, ayan. Ito, mainit na yung ano natin. Tika, nalagay na natin ito. Ito siya yung spicy rice. Okay? Next, ilalagay natin ay yung ating tomato paste. Yan. Hindi na rin ako lalagay ng asin kasi nga yung tomatoes na ginawa ko noon, na siya, na mayroon na yung onion doon, mayroon ng garlic. So, ito na lang. Pero hindi ko nalagyan doon ng spicy. Pinilit lang sa spicy, so, kung gagawin natin. Ayan, of course, dadagdag ako kunti dito. Yung spicy flakes. Yeah. Kasi mahilig sila sa manghang. Ayan. So now, ilalagay na natin itong ating sauce. Ayan. At hahaluin. Okay guys. Ayan. Ayan guys, hindi na yung ano natin, yung sauce natin na yun. Ang kanin, ready na rin. At saka itong ready na rin. At ito na yung ano natin, itong chicken, ready na rin. So, okay. Okay guys, ito na yung rice and chicken natin. Ito na yon. Ayan, nandito na yung ano natin, yung chicken, rice, yung yung mahasyo natin ng yung kanina chickpeas at saka yung raisins, tomato, basta dito na lahat. Okay? So, ayan. Okay? So, kung bago ka pa sa aking channel at nagugustuhan mo itong luto natin ngayon, yung rice and chicken. Ayan. Please like, comment, and subscribe. And don't forget to hit the bell button para ma-notified kayo sa susunod nating mga video. Ayan, nagkabulol-bulol na si ako. Ayan. So, thank you so much for watching.
Love you all and bye-bye. And of course, before I end, ito pala yung hasyon niya. So, kakain sila nito, ito aside. Okay? Bye-bye.